Lola, pwede kitang makausap po? Pwede po kitang makausap? Okay po, tungkol po saan? Ako akong vlogger. Okay. Napansin po ko kita kanina, madami ka pong nilalapitan mo yung mga kumpul-kumpul na mga kabataan. Ano po yung ginagawa nyo? Nanghihingi po ako kahit pambili man lang po ng tubig kasi nauuhaw na ako, wala akong mainom na tubig. Nanghihingi ako kaya kaso mga estudyante daw sila, wala daw silang pera. Kaya okay lang, wala akong maano. Eh, naghahanap pa ako ng ibang mahihingian. Napansin ko, Lola, ano po kayo? Pilay po kayo. Bakit po? Anong nangyari po sa inyo? Na-aksidente po ako sa Saudi, nung nasa Saudi ako, vehicular accident. Eh, 2 months ako. Galing ka po sa Saudi. Opo. Tapos ngayon, nanglilimos na po kayo? Opo, kasi almost, ako, 10 times ako balik-balik sa Saudi. Sinuporta ko sa pamilya. Eh, ngayon, Ilang taon po kayo dun sa Saudi? since 1986 up to 1999. Ang tagal niyo po sa Saudi, tapos ngayon ang lilimos na lang kayo. Ano pong nangyari? Ewan ko po, hindi ako makapaniwala sa ginawa ng mga anak ko sa akin, sa yung pamilya ko. Kasi, nung nasa Saudi ako, unahan sila ng paghiram ng pera sa akin. Mayroon 3 times to 4 times a month humingi. Oo. Ang gaganda ng pangako nila sa tiwala ko dahil kapamilya at saka mga anak ko. Eh, sige lang ang padala ko, halos walang natitira sa sahod ko. Nautangan ko pa nga ang mga kasamahan ko sa kaya amo ko. Kaya sabi nila sa akin, ate, huwag kang padala ng pera mo, mag-ipon ka ng para sa iyo. At pagtanda mo, hindi ka nila intindihin, kawawa ka. Hindi man po ako naniwala. Eh ngayon, siya na nga po nangyayari. Pero, hindi naman po masakit sa kalooban ko dahil nakatulong man ako sa kanila. Alam ng Panginoong Diyos na nakakatulong man ako sa kanila. Kaya lang masakit at nilayuan na po nila ako, tinalikuran na nila ako. Dahil ko pa yung napakasamang tao na may nagawang kasalanan sa kanila. And dumating nga po ako, pati mga alahas ko, pera ko, mga gamit ko, ninarakaw po. Halos walang natira ko sa akin. Kaya kuminsan po, masakit na ang puso ko sa kakaisip ko minsan sa pag-aking pagtulog. Dahil hindi ko maubos maisip kung bakit ganun. Pero pinagdadasal ko na lang po sa Panginoon na Panginoon Diyos na wag naman silang bigyan ng matinding karma. Dahil pati po mga alahas ko, pira, ninarako po. Dahil 2 months akong kumatos, nakalimot po ako sa aking pagkatao. Ang akala nila, hindi ko na maalaala yung mga daladala ko, yung pira sa kaalahas. Kaya sa ngayon po, kinalimutan ko na lahat, kinonsern ko sa isang pare yung problema kong yan. Ay inadvisean ako na wag na akong maghinanakit sa kanila, ipasa Diyos ko na lang daw at wag daw ako gaganti dahil masamang gumanti. Kaya hindi na po ako gumanti, pinasa Diyos ko na lang po. Eh, kung ikakasiya man nila, nakikita ko nga po Siguro, gamit-gamit Nay, nila. dating mayaman ka kasi sabi mo madami kang alahas. Opo. Tapos, ang ending nyo po, naglilimos na lang kayo ngayon. Opo, kasi nga po, kinalimutan na nila ako. Kinalimutan ka na ng Isang kamag-anak. So, isa din itong, kumbaga, Lola, isa itong aral sa mga OFW dyan, Opo. na huwag ubusin, puro Magubusan padala sa yung kamag-anak, sarili. Opo. walang ipon sa sarili. Nung nagkasakit, kagaya nyo na nung magkasakit ka, ninakawan ka pa. Nung magkasakit ako, Tuman- na-aksidente, pag Oo. uwi ko dito, may dala akong pira at alahas. Oo. Ninarakaw Hinakaw ko pa. yung lahat. Dahil akala nila, Grabe. dahil 2 months akong kumatos, nakalimutan ko So na. nung wala ka na, may nagkasakit ka na, aksidente ka na, nagalis ka na sa abroad, kinalimutan ka na parang Kinalimutan na ako, para na ako yung basura ka na, hindi wala na silang mahuhut-hut sa iyo eh. Opo. Kaya sorry ka na lang, Lola. Kaya sa bagay, pinasa Diyos ko na lang. Pinasa Diyos na lang tala, tama 'yon, Lola.
pinasa Diyos, Di na ako pinasa Diyos nyo na lang. May mga nagtuturo pa nga sa akin, nagantihan ko daw, itirik ko daw ng kandila, pero hindi na po. Dahil masama din po yung ganun. Kaya pinasa Diyos Yung ko na ititirik lang. ng kandila. Sa ngayon nga po, mild akong sakit na sa puso, kakaisip, sabi ng doktor ko, huwag ka na mag-isip, pabayaan mo na yan, pera lang yan. Sabi niya lang yan, ganun sa akin. Kaya sa ngayon, umaasa na lang po ako sa aking paglilimos. Wala naman po ako makuha na trabaho dahil siyempre sino pa naman gustong magtanggap sa akin ng Oo. trabaho. So ano po ang dating mong Alagayan. trabaho sa Saudi? Dati po ako mananahi. Mananahi. Doon, cutter po ako. Opo. Kaya dito sana, kung may makina sana ako, pwede pa ako magtahi, magtanggap ng mga uniforms, ganun, mga seat cover, bed cover, lahat po. Kayang-kaya ko pa po. Kaya nyo pa pong magtahi. Ay, opo. Kayang-kaya ko pa po. Eh walang makina kaya Wala lang po akong makina, kaya hindi ako makagalaw. asan na po yung mga anak nyo? Wala na po, na parang mga naglahong mga sa hangin. Tapos na Wala na. suportahan nyo yung kayong ano. Kahit nihay nihoy, may nagsasabi pa nga, mayroon akong isang anak na pinuntahan nung isang buwan pa. Oh. Hinihingian ko kahit magkano man lang, may bili ko man lang ng pagkain ko. Nagalit pa po sa akin. At ang sabi po ay, huwag ka nang pupunta rito, huwag ka nang balik-balik dito. Sabi ganun. At nakakahiya. Kinakahiya na po nila ako dahil sa kalagayan kong ganito. Kaya yun ang masakit po sa akin. Pero nung may nakukuha pa po sila sa akin na pera, Oo. ay, every time, every day, nagtatawag sila sa akin, Ma, kumusta ka na dyan? Laging may kumusta kasi Opo. nagpapadala ka. Nung Baka wala ka mayroon- nang napadala, Pagka mayroong kang 2K dyan, pahiram muna ako. Oo. Sahod ko, bayaran ko. oo. Eh, ang ginagawa, sa awa ko naman sa anak ko, at may pira pa naman ako noon na para sa operasyon ko. Dinadagdagan ko pa, ginagawa ko pang 3K, 4K, ganun. Dahil akala ko ibabalik ko. Eh, Oo. pero wala na po. Goodbye na po. Simula nung ko na yun. Itong huling pagpunta ko nga dun sa isa kong Oo. anak, nakikimaawa po akong mahingi ng kahit kunti. Eh, Magkano po kung konti? eh, Yung hinihingi kung mo? magkano lang po, sabi ko, mabili Kahit akong mga 100. gamot ko. Kahit Oo. 100, 200, ganun. Hindi ka binigyan din. Binigyan man po ako 100. Ang Oo. sabi ay, last na niya ito. Huwag ka na ditong babalik-balik sa trabaho ko at nakakahiya. Kinakahiya na po ako. Kaya, ang sama po sa loob ko, pero hindi ko na inintindi dahil may kunti na akong sakit sa puso. May maintenance nga akong trimitase din. Gabi-gabi naghihintay po ako nun. Lagi pa po bang nandito sa ano? Opo, Sa lagi ako morga? dito Pasyalan? Oo. Kaya ito po, kung minsan nandito. So ngayon ay wala, hindi pa uhaw kayo ngayon. Opo, kaya Ito po, meron po kaming tubig. ay salamat po. Kaya, Biskwit na, gusto niyo po ng biskwit? Ay kung meron po, Sige kasi para may kahit biskwit lang. hirap po sana. Kasi Oo. Kasi mamuhay na magbukas. Mahina din yan. Sige. Ayan na. Kahit biskwit. Kahit ikaw na lang. Sige, ikaw na lang. Mukhang uho na uho ka, Naya. kanina pa po, Wala pa po kayong pagkain. wala po. Pag nakapalimos po kayo, doon lang kayo makakakain. Opo. Grabe naman. Grabe naman yung kalagayan mo na. Kaya po paalala natin doon sa mga nasa abroad, Sa mga huwag puro sa oras- pamilya. Dapat meron din sa sarili. Yan nga po advice sa Oo. akin, mga katrabaho ko. At pagdating ng panahon na wala ka nang maibigay, Kakalimutan ka na rin. ang tingin sa'yo, basura. Wala na. Kasi wala nang makukuha sa'yo. Kinakahiya ka na pati. Kinakahiya na. Pero hindi naman lahat
ng kamag-anak. Ganyan ang sinasapit na nanay. Opo. Pero may mga pagkakataon talaga na ganyan ang nangyayari. So, ang ano po natin ngayon, paalala sa mga OFW na huwag puro sa pamilya, dapat meron din sa sarili. Ano? Lalo't ngayon ay matanda ka na, ilang taon ka na po? 73 na po ako. 73 ka na. Mm. May pinagsisisihan ka po ba? Kung hindi sa pagmamahal ko sa mga anak ko, mga pamilya, Oo. di nag-ipon man po sana ako Oo. para sa sarili ko. Hindi po dahil kung magkano yung hinihingi nilang halaga, yun ang So, kumbaga, pinag-anuhan ko ipadala din. Kahit na ako nagkautang-utang doon sa Saudi. kumbaga ano ka na, parang pinagsisihan mo na wala ka na ipon para sa sarili. Opo, nagsisi Oo. ako dahil hindi ako mag-ipon. Dahil kung mag-ipon po sana ako, maganda sana ang kalagayan ko. Mm. Kahit hindi ako manghingi sa kanila. Ito na yun. Biskuit muna Habang baka gutom ka na kasi baka ini-interview kita. Biglang mawalan ka ng malay. Hindi naman. Pero nay, may makakainan ka ba dito? Na Wala. kung bibigyan kita ng pera, kumain ka, meron ka dito makakainan. Meron po dyan, karinderya. Karinderya. Opo. Paano na kung wala? Puti, di kayo nawawala ng malay dito. Hindi naman po. May biyaya, di naman kayo pinapabayaan ng Panginoon. Ano? Opo, basta sinasalalay ko naman sa Panginoon Diyos. Kung saka bago ako manlimos, nagdadasal muna ako sa kanya na tudungan niya ako, bigyan ako ng medyo mawad-awad na perang pambili ko ng mga pangangailangan at gamot. Pag kukunti ang bago ako manlimos, dadasal muna ako sa Panginoon na sana naman gabayan niya ako na may magbigay sa akin na medyo malaki-laki para makabili ako ng bigas, gamot, gano'n. Saka, Asa na po yung asawa nyo? wala na po, matagal na po kaming hiwalay. Hiwalay kayo sa asawa. Hiwalay na sa asawa. Ano pong nangyari? Naghiwalay kayo? Kasi po, isa rin po siyang foreigner. Foreigner. Foreigner ang Indian asawa nyo. national po siya. Indian. Doon ko rin nakilala sa Saudi Oo. noon. Oo. Kaya yung may pagkasadista po siya pala. Hindi ko alam na ganun. Nung nagsasama na kami sa Saudi, yun, pag may hindi siya nagugustuhan na na iuutos sa akin na hindi ko nagawa kaagad, nagagalit, binabantahan niya akong I will kill you, sabing ganun. Tapos yun, pag umaalis siya, napunta akong Philippine Embassy, susumbong po ako doon. Oo. Tapos hindi na ako pinapabalik ng Philippine Embassy sa bahay ko sa Saudi. At So nagkaroon ka pala ng bahay sa Saudi? hindi po yun, nirerentahan ng Rent company lang? Oo. na para sa pamilya. Pero meron kayong naipon dito sana sa Pilipinas? Marami sana. Sana, kaso naubos sa pamilya. Naubos po sa mga anak ko, number 1 sa mga anak ko. Oo. At yung isa ko nandin namang kapatid, nung maaksidente ako, may dala akong kunting pera. Yun naman po ang kanyang inapurang hiram-hiramin. Puro hiram. Hanggang hiram hindi po na ibalik. Hindi na po naibalik. At pupunta daw siyang Guam. Oo. 1 month lang daw siya nasa Guam. Babalik din daw sa akin yung pera. May dagdag pa. Sa tiwala ko naman dahil panganay ko siyang kapatid. Oo. Ibinigay ko anong pangangailangan niya Kahit sa pag-apply. kapatid, Opo. Gumagawa pa rin sa inyo, Ang pala, nung napiki. Napiki. Opo. Nabiktima din pala. Nabiktima din, napiki. Kaya pati pera ko, napiki din. Oo. Kaya pag hindi ko naman binibigyan, sinasabihan pa akong, sige, ayaw mo akong pautangin, maglimutan na tayo magkapatid. Sabi Ay, nga sa grabe. akin. Opo. May ganun po pala. Kaya sabi ko, ate, ba't naman ganun? Ang laki na ng perang nakuha mo sa akin para sa operasyon ko po yan. Sabi ko ganun. Kaya hanggang ngayon, di na po ako naoperahan.
Kaya ito, pilay po Pilay ako. ka. So may babalik sana yan. Ay, babalik po sana ito kung naoperahan ako. Eh, yun ang inagapan niyang utang-utangin. Punta daw siyang Guam. Magtatrabaho. Tutulungan daw niya ako pati sa operasyon ko. So Nay, kung ano po yung pwede nyong payo sa mga OFW ngayon na nanonood? Ay, sa mga OFW po, huwag masyadong magtiwala sa pamilya. Kahit pamilya mo po yan dahil nangyari na po sa akin, hindi ko naman po nilalahat ang pamilya. Eh, inutang yung pera ko at pangako ng pangako sila na babayaran ako pag uwi ko. Pero wala rin po nangyari. Hindi na. Nung nandito na po ako sa Pilipinas at naniningil na po ako, halos ayaw nang magpakita sila sa akin. Ayaw na makipag-usap. Nagbago na sila ng mga SIM card. Hindi na po ako nakakatawag sa kanila. Totally na. Wala ka nang masisingil. Wala na po ako masisingil. Grabe, tapos ngayon, ganyan Kaya na sa po mga nangyari. OFW, huwag masyadong magtiwala. Mag-ipon na kayo ng para sa sarili ninyo. Dahil sa nangyari sa akin, ang sama. Pero ipinasa Diyos ko na lahat yun. Tinanggal ko na sa isipan ko Yung nangyari yung sa akin. Kaya ngayon, todo kayod ka, na limos lang para Nanlilimos makakain na ka. lang po ako para lang po ako kumain. Makabili ng kunting pangangailangan. Ganun. Kaya ito ang buhay ko ngayon. Pag wala akong makuhanan sa bahay ko na nagpapalipas akong oras dito sa morga. Tapos mamayang gabi, uwi na naman ako. Pag wala ako namang schedule kinamagahan, pag hindi ako manlimos, andito na naman ako sa morga. Pag nanlilimos po ako dyan sa palengke, dito sa Daet, Oo. pagkakapalimos ko po, pag mga video alanganing oras na po, dito po ako nagpapahinga sa morga. Dito ka na din natutulog, Nay. Kung minsan po, pag hindi maulan, dito ako Dito ka nagpapalipas natutulog. ng gabi pag may Grabe. nakikilala akong mga Saan po kaibigan. kayo umuwi? Sa ngayon po, sa San Jose Basol po kami ngayon. Okay. Saan si Bas? Pero Sige, Nay. Ah, Sige, Nay. Magbibigay po ako ng pera, Nay. Ito po na ibibigay kong pera mula po ito sa video na ito. opo. Nay. Ito po. Kaya po merong video tayo para merong balik-balik. Kasi hindi po mayaman si Kalinga Palvi. Hindi rich kid. Di ba rich kid si Kalinga Palvi? Small vlogger lang. Ngayon. Salamat po sa halagang ito. Makakabili na rin po ako ng iba kong maintenance saka kunting bigas. Makakaulam naman na po ako siguro ng kalahating kilong manok. Manok, Nay. Dagdagan natin na yung kulang pa na yan. Ay, salamat po. Hindi ako yung basta importante po yung training kasi din ko po sa kayo prosapin dahil hindi ako makatulog. Nag-iing na lang po akong prosapin. Ito pa, Nay. Dagdagan pa natin. Ay, salamat po. Maraming ngayon lang po ako nakahawak na naman ng ganitong Pera. pera Dati po. madami ka niyan, ano? Ay, opo. Kubuli po ang pera ko noon. Eh ngayon, halos mahirap na ako makahawak. Ngayon na, nakahawak na naman po ako ng ganito. Dagdagan na natin, Nay. Allah. Ay, maraming salamat po. Salamat din po sa Panginoong Diyos at pinakinggan na naman niya ang aking mga panalangin po sa Kanya. Maraming salamat po, Panginoon Diyos ko. At sana po lagi mo kaming gabayan po, Panginoon. At maraming salamat po. Maraming salamat po kay Kalingap Alvin po at nabigyan po ako ng panggastos ko po sa aking mga pangangailangan. Nay, magpapaalam na po kami, ha. At God bless. Sana po kayo, maraming salamat po. Sana po kayo niyan ngayon dito sa karinderya. Opo, makain po. Kain muna, tapos Makain. inom gamot. Tapos sakay na lang kayo sa tricycle para dun sa makauwi sa bahay. Ano, Nay? Opo. Ingat po kayo, Nay, and God bless. Salamat po.
God bless po, Kayo Nay. din po, pagpalain po kayo ng Panginoon Diyos. At sana po mas marami pa kayong matulungan na mga taong kagaya ko. At maraming salamat din po sa Panginoon Diyos at hindi niya pinapabayan ang ating mga dasal sa Kanya. At maraming salamat po kay Kalingap Alvin po. Maraming pong salamat. Mga kalingap, at maraming salamat po sa panonood. Muli po, may natagpuan po tayo. Ito po, nakita po natin sa vlog natin. Yan po yung araw-araw natin ginagawa. Naghahanap po tayo ng deserving. Salamat po sa nanonood, sumusuporta sa ating channel Kalingap Alvin. At suportahan po natin ang buong team Kalingap. At God bless sa lahat. Bye-bye po.